Hello guys, a blessed day to all of us, lalong-lalo na po sa aking mga subscribers, sa aking mga viewers at likers. Ngayon po, isi-share ko po sa inyo kung paano magluto ng nilagang ulo ng lapu-lapu. Tara guys, samahan niyo po ako. Simpleng nilagang ulo ng lapu-lapu. Ayan. Meron po tayong 2 kilong ulo ng lapu-lapu, isang buo po yan. Siyempre gagamit tayo ng magic syrup, 1 thumb ginger, 1 onion, 1 tomato, at siyempre po yung malalaking dahon ng sibuyas, and long chili green at saka yung hot chili, siyempre ang dahon ng pechay. Gagamit din po tayo ng pepper at saka patis. At syempre po nagpakulo na rin ako ng 4 cups of water. Ayan. So ilalagay lang po natin ang ating mga ingredients katulad ng sibuyas, luya, at syempre ang ating kamatis. Syempre po tatakpan natin at hintayin nating kumulo. Ayan. Ayan o. Ayan, tingnan nyo guys, yung mata niya parang mata ng baka kalaki. Siyempre po lalagyan natin ng konting paminta. Okay. Ang ating magic syrup para lumasa na po ang ating ilagay na ulo ng lapu-lapu. Siyempre po lalagyan na rin natin ng patis. Hello, Lian. Ayan po. At tatakpan lang po muna natin. Ayan po. After 10 minutes, ayan, lalagay na po natin ang ating dahon ng pechay. Ang dahon ng ating pechay. Siyempre po ang ating sili. At ang ating dahon ng sibuyas. So para sa akin po, kasi guys, mas gusto ko yung fresh pa din ang dahon ng ating pechay. So kaya ilulubog-lubog ko lang po siya. At yan. Parang in other words po, iba-blanch ko lang ang pechay saka yung dahon ng sibuyas.
Ito na po guys ang aking nilagang ulo ng lapu-lapu. Yan. Kain tayo guys. Thanks for watching. God bless us always.